nga pala inyong pamaskong Paulul. Ngayon, dadaanan natin ng mga memes na pamasko sa atin ngayon tao. Pasensya na medyo maingay yung labas dahil alam natin papasko. Maraming nagsasaya ngayon tungkol sa Pasko. Nasama pa si Sander to na dumihan pa ang ating pamasko. Pero okay lang. Basta may regalo. Simulan na natin. Galing kay Aaron. Sander only have 4 moods. Acting like a gangsta. Party with the boys. Simping and pig hunting ni Sander sa presinto po siya. Katawa ko doon sa, yung sa Star Image Management eh. May paki daw sila pero binidyohan pa nila. Alam nila kasi kahit ganun siya, yun na nagbibigay ng views niya, nagbibigay ng batak sa kanila. Yun na yung image nila eh. Yun na yung, ito na imahe ng isang star sa kanila eh. Kaya hindi nila mapakawalan kasi alam nila may kukuha agad doon dahil may market sa ganyang klaseng tao. Nag-enjoy ka na mainis sa kanya, di ba? Pagana agad yun, ganun lang yung kasimple. Exclusive Sander Ford, galing kay Jerry. 2 beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita Di sa ko lahat alam ng to, tropa. exclusive! Ay, takpan mo pa yung Hindi mukha to mo, nakukuha ni ilalampas Tito ko to. Rapi ng Dahil Star isa kang Image. gago! Dito ka pa nakatira sa bahay ko? Pinapatira kita, tinuring Naalala ko kitang yung nakaganon lang kakaibigan sa tol. likod ng pinto Ha? kay di Tito Badang. Di kita malilimutan, Tito, at ito iyong pamangkin. Sunod, galing kay Aaron na Mojo Time live video ng pagkulo. Yan, mga walang kwenta-kwentang bagay, may oras kayo. Mga prioridad, leche. Sunod, for buying our new Toyota Fortuner 2020. Sobrang ganda ng edit mo po. Tiya, maraming salamat. Parang buhay mo, ikaw ang may susi kung saan magdadala yan. Pwede ka maging kupal sa internet kung yun ang trip mo. Pero pag illegal na yung ginagawa mo, hindi na yung kakupalan. Sa tangan na yun, ha? Sunod. Ayun, may Pasko din. Remix in our hearts. Ano to? Whenever I see my favorite meme, Sobrang boomer nito. Woo! Damn! can't help but wish for my duet Kaya dream. pala ganito ang dislikes. Will keep us apart. That's Christmas in my heart. Alam mo yung pag yung mga matatanda dun sa opisina na ito yung gusto ng mga bata ngayon, mga memes. Ano yung meme yung pinakita sa akin kanina ng anak ko? Panalo si Jose Marichan. Kaya siguro ganyan yung dislike, ewan ko, pero ayan. Sunod! Galing kay Edia, what if Marlo is in Micah? He must rehas achievement get more. Ano na ba to? May piansa naman to, di ba? Pwede pa siya mapiansahan. Ito yung mga nilalagay sa Minecraft eh. Yung nilalagay mo dun sa gilid. Ayan. I see my favorite meme. Galing kay Edger kasi in my prison. Yung iyon na yan. Kung gusto mo yan, Sander, kung di ka magtitino, yung iyon na yan. Sunod. Galing sa Twice post. Ang cute pala nun ng naroling sa amin. Sige, bigay ko na buhay ko sa'yo. Si ano to, di ba? Nayon? Alam mo, di ko alam ha. Pag ito po, sa'yo na lahat. Sa'yo na 1,000. Natuwan-tuwa yung mga oncers. Yeah. Sunod! Galing kay King Jughead. Anak ng oh shit! Hindi! Pag ito yung nangangaroling sa amin, bahala ka na, marami ka ng pera. Baka nakawin niya yung lalagyan ko ng barya. Kasama pa ako sa leche. Oh shit! Oh shit! Sinayon lang ang babigyan ko ng barya at ang aking buhay. Maraming salamat. Sunod! Speaking of in my prison, dahil nag-i-interconnect para sa aking regalo. Maraming salamat. Galing kay Azil Patawas. Ako may magiging sad boy dyan. Mahirap maging sad boy ngayong Pasko. Kaya ito yung panahon na mabuting meron kang pamilya nakakapalibot sa'yo para di ka maging sad boy. Ayaw ni Santa yan. Sunod! Galing kay Super Bayani. Ba't ako nakatag dito? Okay. All characters and other entities appearing in this work are fictitious. Tite, haha, nakakatawang salita. Coincidentals. Sige, simulan na natin. Are you ready to party? Pucha, parang nakadrug si Kuya, we. Yung Siyempre, tuloy-tuloy pa rin ang saya dito sa Wawa Wheel. Kasama ang iyong host, ako, si Willie William eh! Ngayon, kumuha kami ng ilang mga tao sa audience na may mga di kaaya-ayang kinahatnan sa buhay. Natatakot ako sa O, ito na ang una. Yon, malaki dede! Te, anong name mo? Mary Jane Balansag po, Kuya Whale. Oh, Mary Jane.
Anong kwento mo? Parang Meat Kasi Canyon po, vibes Kuya talaga si Will, Super Bayani. iniwan po ako ng asawa ko. Bakit? Kaya ngayon, baon na po kami sa utang. Anong ibabaon ko sa'yo? Nakakalungkot talaga. Eto, para mabayaran na ang utang ninyo. 5,000! Anong sasabihin mo? Maraming salamat, Kuya Will. Ang guwapo niyo talaga. Next contestant! Kuya Will, Bulag. ikaw ba yan? Ako nga ito, Itay. Katarata na Ano naman. pong pangalan ninyo? Horacio po. At bulag po ako. Inalmot kasi ng manok yung mga mata ko. Kaya ngayon, Wala na rin ako ilong. bulag na ako. Grabe. Ang hirap siguro nun. Pero huwag kang mag-aalala. Dahil para sa'yo, meron akong flat screen TV! Oy, Sana sinisok. may Oy! Huli ka! Isa ka palang Konichiwa, Super Bayani. Naalala ko to, may ganito na may binigyan ng flat screen. Mayroon to talagang, talaga to Note pinanggalingan. ka na makakadistract sa lungkot na nararamdaman mo ngayon. Bigati! Anong sasabihin mo? Salamat po, Kuya Will. Salamat po talaga. Pero, di niyo po ata ako narinig. Sabi ko po Wah! kasi na bulag po Tawagin ako. mo akong gwapo. Ano po? Tawagin mo akong... Gwapo. Ang At si gwapo Master. niyo po. Okay, next! You don't do that to me. Nako na, lumalabas sa akin. Oy, ang pangalan mo? Paolo po. Super Bayani! Wala akong kamay. Ako ba to? Pero sige. Hindi na fictitious lang naman. Sige, sige na. Kuya Will, ayoko nang lumabas ng bahay kasi Wala akong kamay. wala nang gustong makipaglaro sa akin. Sa basketball, lagi ko raw nahuhulog yung bola. Tapos sa patintero, laging nakakalusot sa akin yung kalaban. Tapos Ibigyan sa mo akong jacket Jeroma. ko eh. Tingin. Ito, para makapaglaro ka nang hindi mo kailangan lumabas. Bibigyan kita ng isang PlayStation 5! Buti pa siya! Anong sasabihin mo? Salamat, Master. Salamat Kuya Will, ang gwapo niyo po. Oh, ayan! Salamat mga ka-heartbeat sa pagtutok nyo sa aming programa. Buti pa Kita-kits siya. tayo ulit bukas! Dito sa... Wawawin, siyang di mababaliw. Kaya't sumama Oh! sa Kuya Will, baba mo! Wawawin! Leche ka, Super Bayani. Kung gaano man ako kasaya ngayon, ganon kalungkot si Paolo dito ni Kuya Will. Okay lang, problema mo yan. Sunod na regalo pa aga, regalo ngayong Pasko. Maraming salamat. Galing kay Lapu-Lapu, please no. Hold up, andyan na yung mga nagsisimbang gabi. Tama yan, yan. Mga ipokrito kayo. Sunod, naghanap kayo ng regalo sa simbahan. Galing kay Bagong Buhay. Yan, yung mga naghahanap ng chicks at kalandian sa simbahan at simbahang gabi. At simbang gabi, yan. Tuto kayo. Padoro! Mga konnichiwa, magsi tayo. Merry Christmas! Maraming salamat. Yung meron tayo wholesome. Dahil dinumihan na naman ni Super Bayani ang aking Pasko. Hindi mo na umaangal. Sunod. Galing kay Jose Mario Unichan, Willie Hailing. Yes! Nag-interconnect! Ano meron kay Kuya Will? Ano ba to? Sa, ano to? Love Live? Parang biro lamang, dumating ang Oh! tulad mo. At may isang pati Hey! na tapat at Tota! Oh! Oh! at may kulang. Nakalimutan ko na yung mga nangyaring kalungkutan ngayon 2020. Oh! Ikaw na nga! Ang hinahanap ng puso, ika'y ang saya ng kambing Oh! at lambing sa buhay ko. Ayoko mag-copyright. Maraming salamat. Sunod. Galing kay Sai Fing. Thank you kay
para sa panandalian kalayaan ni Sunday for a 50 na baby. Napakahirap naman yung desisyon yan. Pwede ba mag-live content sa loob ng kulungan? Maraming salamat. Galing kay Leah. Ako, nung sa lugar lang, nung driver where? Mukhang maganda ang pamasko. Kay Kuya, kay Manong driver, maraming salamat. Sunod. We will go about the whereabouts. Kaya may pambayad daw sa mga nangangaroling. Ito bibigay ko kay Tito Bong para di na niya nakawin yung sa iba. At doon na natin tapusin nyo. Maraming salamat sa pinadayang regalo. Natuwan-tuwa ang ninong nyo. Dapat ninong nyo naman ang binibigay regalo. Pari kayo tinatakbuhan. So doon tatapos ang mga regalo nyo ngayong linggo. Maraming salamat. At pasensya, papahinga muna ako ng onte. Next week na tayo ulit lalabas ng video dahil syempre, dito mo tayo para mag-relax at mag-enjoy ngayong Pasko. At maligayang Pasko! Kung anong araw nyo man ito mapanood, kung Christmas Eve o mismong Pasko na, mag-enjoy kayo. Kalimutan nyo muna mga problema, magsama-sama kayo. Nang may social distancing pa rin ha. At onti na lang malalagpasan na natin ang 2020. Huwag nyo tayo like, share sa mga cancer yung friends. Ito pala, sakto sa ating damit ngayon, ating merch. Bumili na kayo sa description. At huwag nyo kalimutan subscribe. Yun na regalo nyo sa akin ng Pamaskong Paulo Lau. Merry Christmas! Merry Christmas!